Welcome uli sa another episode ng Aling Oday's Kitchen. Gagawa tayo ngayon ng Pancit Sisig. And here are the following ingredients. Ating first step, itong ating 500 grams ng pork belly, pinakuluan ko na. Ita-transfer natin dito sa ating grill pan at i-grill natin to hanggang sa maging golden brown. Pwede nyo ding ihawin sa charcoal. Next, ito namang ating bihon, ibababad natin sa water for a minimum of 30 minutes so hanggang sa lumambot lang ito. Eto na yung nag-grill nating pork belly. I-chop lang natin to into small pieces, yung pang size ng pagsisig. Grinil ko to sa oven for 30 minutes at binaliktad ko na lang on 200 degrees Celsius. Ayan, eto na yung natapos nating na-chop na pork belly. We'll set this aside. Mag-preheat tayo ng oil dito sa ating pan. At igigisa lang natin yung onion. Kalahati lang muna ang gagamitin ko. Yung kalahati isi-save ko for pancit. Palambutin lang natin itong ating onion. Next, i-add na natin yung 4 cloves ng garlic. At continue lang natin ang pag-isa hanggang sa lumabas yung aroma ng garlic. Ayan, ready na yung ating onion. Ilagay na natin yung chopped grilled pork belly. Igigisa lang natin ito. Sama ko na rin yung chopped na siling haba or siling labuyo. Yung ating pepper to taste. At isasama ko na rin yung ating 2 to 3 tablespoon ng liquid seasoning. Pati na rin yung 1 piece ng lemon na ini-squeeze. Kung pwede din kayong gumamit ng calamansi. Siguro mga 4 to 5 pieces ng calamansi. I-continue lang natin ang paggisa for about a minute. Pwede na natin i-add yung ating pinakuluan at chinap na chicken liver. Then, hahaluin lang natin ito. At continue lang natin na paggisa for about 2 minutes. Yan, after 2 minutes, pwede na natin itong i-switch off at i-transfer natin dito sa separate bowl and we will set this aside. And then, using the same pan, naglagay lang ako ng konting oil. Nilulutuin lang natin yung pancit. Igigisa uli natin itong sibuyas. Again, palalambutin lang natin itong sibuyas. Sama na rin natin yung garlic. At continue lang natin ang paggisa. Sasama ko na rin yung 1 cup ng green beans. Itong hiwa ng ating green beans, maninipis lang siya. Hindi ito yung normal size ng pangpansit. Then, yung ating 1 piece ng small carrots, ganun din, maninipis lang din ang hiwa nito. Sasama ko na rin yung about 1 cup ng cabbage. Yung nipis niya parang pang coleslaw lang. And continue lang natin ang paggisa nito. Then, pwede na natin itong timplahan ng pepper to taste. Adjust nyo na lang. At yung ating liquid seasoning, again, adjust nyo na lang according to your taste. Pwede na rin natin isama yung ating 2 to 3 cups ng pork broth. Ito yung pinaglagaan ng ating pork. At i-add ko na rin yung 1/4 cup ng soy sauce
Adjust nyo na lang according to your taste. At isasama ko na rin yung half na niluto natin pork sisig. Yung half gagamitin natin for toppings. I-add ko na rin yung ating na-soak na pancit bihon. Hahaluin natin to hanggang sa maluto yung bihon at hanggang sa ma-absorb ng bihon yung ating sabaw. Dahan-dahan lang din ang paghalo para hindi madudurog yung ating bihon. And hindi pa fully absorbed ng bihon yung ating broth. Continue lang natin ang pagluto. Dahan-dahan ko lang itong hinahalo para hindi na dudurog. Ayan, natuyuan na yung ating bihon. Pwede na natin itong i-switch off at ita-transfer na natin sa serving plate. Ito na yung naluto nating bihon. Ilalagay natin sa ibabaw yung natira pa nating pork sisig. And we will garnish it with chopped chicharon, at chopped spring onion for garnishing. And we will serve this with slices of lemon or calamansi. And there you have it, our Pancit Sisig. Sana magustuhan niyo itong recipe na ito and share it with your friends. Don't forget to give us a thumbs up and subscribe to my channel. Ako po si Aling Oday. Magkita-kita ulit tayo sa aking susunod na video. Salamat! Bye! Please follow me on my Facebook page, Twitter, and Instagram.